February 2 ngayong taon nang i-anunsyo ng Department of National Defense o DND ang plano ng Pilipinas at United States na higit na paigtingin ang pagpapatupad ng 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang EDCA ay nagsisilbing haligi ng alyansa sa pagitan ng bansa at ng US. Ito ay nagbibigay suporta sa pagsanay ng puwersang militar. Kasunod ng pagpapaigting sa kasunduan ng pagtatatag ng karagdagang 4 na base para sa puwersa ng US, kabilang na ang Cesar Base Airbase sa Pampanga at Fort Ramon Magsaysay sa Nueva Ecija. Sa kabilang banda, may ibang pagtingin dito ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Ayon sa chairperson ng grupo na si Atty. Virgie Suarez, hindi umano nakabuti sa bansa ang EDCA. Kaya nga natin tinanggal ang military bases agreement, no? Dahil napatunayan, hindi na ito talaga nagsilbi ng maganda sa atin. Lalo na sa kababaihan, sa dami ng pang-aabuso na dinanas ng ating mga kababaihan sa kamay ng sundalong Amerikano. Binalikan ni Atty. Suarez ang mga kontrobersyal na kasong dawit ang mga sundalong Amerikano, ang Jennifer Laude case at Nicole case na mukha umano na pang-aabusong nangyari sa bansa. Diyan sa EDCA, dagdag na EDCA sites. Ibig sabihin, dagdag na naman ang mga sundalong Amerikanong pupunta dito. Dagdag na naman ang mga balikatang exercises, no? Dadami na naman. Kaya pag nandiyan ang mga sundalo, kasama sa kanila yung tinatawag na rest and recreation. At yung rest and recreation nila, it's all about women. Sa panahon daw ng gyera at militarisasyon, karaniwan umano ang tinatawag na comfort women, kung saan nagmimistulang para usan ng mga sundalo ang mga babae. Nakakatiyak ako na dadami na naman ang prostitusyon, tataas na naman ang tantos ng prostitusyon, dadami na naman ang babaeng posibleng maabuso. Huwag na nating dagdagan pa yung mga Nicole. Tama na ang Jennifer. We don't want another Nicole, we don't want another Jennifer. Buhay na saksi rin umano ng masamang epekto ng gyera at militarisasyon ang mga malaya lolas na naging comfort women. Sila ay ginahasa at pinahirapan ng Japanese Army noong World War II. Women are always being considered merely as collateral damage during wars and militarization. My goodness, we are not collateral damage. We are human beings. Sa mga naging pahayag naman ni Carlito Galvez, ang OIC Secretary ng DND, hindi dapat maging dahilan na pag-aalala ng publiko ang EDSA sites dahil maaari itong magbigay ng economic investments, joint protection at preserbasyon ng maritime at natural resources ng bansa. Ako si Liana Canelao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.